Tara kayo, Sunny. 5 minuto lang. Bablog ko lang to. Tambewang ko. Lamig. Kita mo liwanag. Sir, meron tayong tagupan, sir. Meron tayong tilapia, Batangas, po. Para mapya. Boss Lando Explorer. Boss Lando. Boss, gabi na, boss! Ay, siya lang, boss. Tumaas po ngayon, tumaas! Bawal siya. Sabi ko, kausapin, kumuha na siya. Gabi na! Vlogger pa rin! Pauwi lang, galing trabaho. Namimiss ka na namin dito ah! Parang ayaw mo na sa amin ah! Oh, may ulong salmon na tayo. Oh, Tante! Riwayan. Gabi na ah! Hindi ka makakaway dito, mura ka na! Mura na ulong salmon, oh. Tungkok na lang, 100 lang. 5 piraso pa, malalaki. Ay, talaga sa mga nagtitinda dyan! Ayun! Kaway! Kaway kayo, palimbot-limbot.
Iapot ko na lang sa'yo para naman sa vlog. Ano po? Awan ko kung ano pangalan ni Kuya. Ano pangalan mo kuya sa vlog na nakita ko?